Hello everyone, this is Cliff on Michelle Vlog. Welcome to our YouTube channel. For today's vlog is pupunta po tayo sa Mr. DIY. So, bago po natin i-continue yung ating video, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat po na napatuloy na nagsusuporta sa amin. Maraming salamat po sa inyo. So, kung ikaw bago ka pa lang dito sa aming channel, please support mo our channel, Cliff on Michelle Vlog. To subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa aming mga latest na video. Don't forget also to like this video, comment, and share. So guys, nandito po tayo sa Mr. DIY, always low price. So, pasukin po natin siya dito kasi marami po dito mga items na mura at saka swak lang po talaga sa budget ninyo. Kaya tara, samahan niyo po kami. Ayan, nakita ko agad ito yung magandang damit ng mga aso at pusa. Pwede po talaga ito sa ating mga pusa, lalo na sa mga aso. Super cute talaga siguro pag nadamitan sila, no? Meron silang iba't ibang klaseng color, design at sizes, of course. Available dito sa Mr. DIY. Meron silang mga cute na mga medyas, ayan, para sa mga laga nyo. Kung gusto niyo silang medyasan, di ba? Para dagdag kagwapuhan at kagandahan. Meron silang mga fake mga flowers. Tapos meron silang mga toys para sa cats. So siguro pag bibilhan mo ito yung mga alaga nyo, tuwang-tuwa sila na laruin ito. Mura lang din po ito guys. Nasa 63 pesos lang. Meron din silang pa-headband pa-headband. Yung parang nilalagay sa liig ng pusa or aso, di ba? Alam nyo yon. Tapos meron silang pwede ito na ilagay dun sa mga flower base na yan. Mayroon silang travel bag for small size only sa mga pusa at dogs. Ayan, meron silang green at saka pink color. Ayan, napakaganda. Hindi po abot sa 600 pesos ang presyo ng ito. Ayan, meron din silang mga nail cutter. Ano ba yan? Parang scissor na panggupit sa nails ng alaga nyo. Ayan, meron silang dog leash na maliliit lang na tapos ito maganda to lagyan ng mga dry flower or diba? So, bili kami dito ng isa para sa amin na lagyan ng alcohol kasi kailangan ilagay sa spray yung alcohol para hindi masyadong magamit. Ayan, kasi nagtitipid para pisik-pisik yung kasi pag nasa bato lang siya, mahirap siya, marami siyang nalagay sa kamay mo. Tapos pag marami yung malagay sa kamay mo, para siyang mainit sa kamay yung so kailangan talaga safe yung paglagay ng alcohol sa kamay natin. Mayroon silang ganitong leash. Itong hinahanap ko matagal na kasi maganda tong gamitin. Hindi siya nasasakal yung alaga mo dito. Napakaganda. Meron din silang mga lights dito, ayan. So, marami sila. Ito maganda din, pang lagay sa mga gate nyo. Pero maganda, diba? Oh. So, naghanap kami dito ng tie wire. Ano ba yun? Basta gano'n, hindi ko siya ma-pronounce ng masyado. Meron din silang iba't ibang klaseng orasan dito. Mayroong malaki, mayroong din maliit. At of course, mayroong different color din po sila na pagpipilian nyo. So, napakaganda ditong mag-shopping kung medyo hindi malaki yung budget mo. Kaya, pasok ka dito sa Mr. DIY. So, ayan. Punta tayo dito sa kabila kasi mayroon din silang pa-cupcake. Ayan. Mayroon silang mga shape na sa mga eggs or fruits. So, para ganahan kumain yung baby nyo, lagyan nyo ng pa-shape-shape yung pagkain nila. O, diba? Sana, natingnan ko lang din yan sa YouTube para ganun gawin daw. So, ayan. Pero, marami din po silang iba't ibang lalagyan dito ng mga kaldero nyo. Meron din sila iba't ibang klaseng sandok. Meron itong black. Tapos, may wood din sila. O, diba? May mga scissor, ganon. Meron din sila mga fuel, mga plastic. Tapos, meron silang ganito na parang ilagay mo dito yung plate mo or baso mo. Tapos, kusa na siya mag-dry bago mo ipasok sa cabinet mo para di mag-amoy o diba? Parang ganun siya guys. So mayroon din sila dito mga lalagyan ng mga kaldero yung mainit kung bago po kayo nagluluto, diba? Ilagay nyo dyan. Mayroon din silang mga salaan dito sa mga gulay nyo or sa mga tea. Mayroon silang lagyan ng mga sabon na
Iba't ibang klase. Mayroon din silang lalagyan na ganito. Glass na siya guys. Lalagyan ng mga hand wash sa inyong mga bathroom. O diba? Mayroon din silang lalagyan ng mga spoon, fork, ganon. Mayroon din silang mga tabo na iba't ibang klase at iba't ibang kulay. Ganon. So maraming available dito guys. Mayroon din silang mga basurahan na may malaki, may maliit. Tsaka of course, ang kulay hindi nawawala. Nandyan talaga yung different color. Meron din silang magagandang hanger dito guys, ha, in fairness. Meron silang wood hanger. Tapos magaganda guys is matitibay din po guys. So depende din po sa klase ng bibilhin nyo. May price din siya. Pricey din siya. Siyempre kasi maganda yung quality nun. Ganon. Pag magandang quality, maganda rin yun yung price. Parang ganon lang yun, diba guys? So punta tayo dito sa mga pungos. O pungos ba yan? O diba? Hindi na alam. Basta yan. So kailangan kong bumili dyan kasi mahilig ako mag-tours sa aking buhok tuwing gabi kasi ayaw kong magsuklay pag umaga kasi parang nababad trip ako pag nagsusuklay ako ng umaga. Gusto ko sanang bumili ng headband pero napagtanto ko is malaki yung ulo ko. Hindi pwede, hindi bagay. So pass tayo dyan. Meron din po sila ditong mga panglagay sa ulo para hindi mabasa yung tuwing naghihilamos kayo, ganon. Meron din silang mga suklay na iba't ibang klaseng suklay. Pwede ka din magpili. Oh my god, meron din sila pala ditong mga earrings. Kailangan kong bumili ng earrings kasi yung tainga ko is may butas. Yes, may butas naman sa talaga. Of course, paano ako hindi makakarinig kung walang butas, diba? Char lang. So, walang earrings yung tenga ko. Kailangan ko siyang bilhan. Naku guys, 27 pesos lang po yan. Nakapakamura. So, mayroon ka ng iba't ibang klaseng design na earrings. So, diba? So, hinihintay ko yung asawa ko na pumunta sa akin kasi doon ko saan na siya nagpunta. Tanungin ko siya kung maganda, saan yung syempre kailangan natin ng audience pag bumili tayo kasi baka bibili tayo tapos hindi pala maganda, sa atin lang maganda pero sa mata ng iba hindi pala. But no, diba guys? So kailangan natin magtanong. Ayan na, pupunta na siya. Ayan na sa guys. Ayan na. O ayan, kinausap ko siya. O ano, maganda ba o hindi? O kailangan ko itong bilhin, mura lang. Sige na, pumayag ka na, bilhin ko na please. O ayan, tuloy na bili ko na guys. Ito, gusto kong bumili pero wag na muna. Tapos meron din sila ditong mga salamin. Meron silang mga shower curtains. Ayan guys, napakaganda. Meron din silang ditong mga small teddy bear na pwede nyo isabit sa mga bags nyo, diba? Meron din silang mga paha sa maluluwang na mga pantalon na pumayat. Ay wow, sana all pumayat. Meron din silang mga medyas sa bata pero wala kaming anak, o diba? So ayan guys, pili tayo dito. Pili ng kalo. Sabi ko sa asawa ko, sige na, pili ka na yung maganda ha, yung worth it ha, hindi yung bili ka lang kasi nagagandahan ka. Wag ganun, dapat yung pag uwi natin maganda pa rin habang nandyan sa'yo, maganda pa rin, o diba? Parang ako, habang buhay mo akong mamahalin at titiisin yung ugali ko, char. O ayan, o tingnan nyo, o see, para nang natakpan yung mata ko, para hindi na ako makakita, parang ganon. Masyadong malaki yata sa akin. So sa uli natin, tingin tayo ng ibang kulay, pero yun talaga yung gusto kong kulay pero wala na siya. Meron siyang black, blue, pero hindi ko siya bet. Ayun, hindi ko siya mabit-bet. Ganon siya guys. So ayan, sabi ko sa asawa ko, bili ka na. Sabi niya, huwag na lang kasi wala akong pera. Sabi ko, bili ka na, ikaw naman magbabayad dyan. So ayan, sinukat ko ulit. O diba, hindi nyo na nakita yung mata ko. Sana yung mata ko dyan ha. O mayroong pag sumilip. O ay silip pa more. Sige, tingnan o. Ayan, hindi kami nakabili. Punta tayo dito sa kabila. O guys, napakagwapong asawa ko, diba? Proud yan. Ayan, malambot. Ang ganda ilagay sa sa under table nimo. Ayan, so hindi ko na alam kung saan ako nagbibideo. Ayan, gusto kong bumili ng slipper pero wag na lang. Ayan, pinuntahan ko dito yung asawa ko kung anong nangyari sa kanya kasi hindi ko na siya mahanap. Ay, nandito pala siya sa mga
sa bandang kusina. Bandang kusina, char lang. Sa bandang mga kusina na mga bintayan, no? Benta, ganun. Gusto niyong bumili yung isasaksak sa tumoy, sa punta sa unsa na gripo para daw bira-birahon niyo. Ay, ambot na lang way ko kay Chinde. Pero nakita ko yan sa mga yayamanin. Yan, sa mga yayamanin, nakita ko din yan. Of course, alam ko yan, pero hindi ko siya ma-describe kung ano talaga siya. Oh, ayan, pinakita ko na. Ayan yung bibilhin niya sana. Tapos